Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Antes. Taong 1969, Agtiwa, Romblon. Itong mga panahong ito, nakatira sa liblib na lugar sa Agtiwa ang pamilya nila Antes. Kokonti pa lamang noon ang naninirahan sa kanilang baryo, kaya namay ang kanilang mga kapitbahay ay halos milya-milya ang layo mula sa tahanan nila. Bibihira ka lang din noong makakita ng mga taong naglalakad sa daan dahil karamihan sa mga ito matatagpuan mo sa mga sakahan at bundok. Araw-araw wala silang ibang pinagtutuunan ng pansin kundi ang kanilang mga hanap buhay. Sa kanilang pamilya noon, merong kakaibang dugo at paniniwalang nananalaytay. Ayon kay Antes, kaya wala silang kamag-anak sa Agtiwa sa kadahilanang bumibisita lamang ang mga kadugo nila sa kanila tuwing sumasapit ang 5 ng Marso. Pangkaraniwang araw lamang yon sa maraming tao, pero sa kanilang angkan, napaka-espesyal nito. Tinuturing kasi nila yung bulaw-bulaw o araw ng kapanganakan ng ninuno nilang unang nagtaguyod ng kanilang angkan. Kung iisipin, wala naman talagang kakaiba sa kanila. Pero ibang usapan na kung pagbabasehan mo ang espiritual nilang aspeto. Lingid sa kaalaman ng karamihan, nanggaling sa pamilya ng mga katutubong nagtataglay ng samut-saring karunungan ang pamilya ni Antes. Ayon sa kanya, ni isa sa kanila hindi maaaring hindi magtanga ng mutya. Tinuturing kasi nila yung buhay na siya namang nakagawian na nilang sundin, ilang siglo na ang nakakaraan. Bawat padre de pamilya ng kanilang angkan, nagtataglay ng pinakapangunahin nilang mutya bilang parte ng kanilang pagkakakilanlan. At ang mutyang kalimitan nila noong tinatangan ay yung mutyang may kakayahang makapagpalit anyo. Dagdag pa ni Antes na walang pisikal na anyo ang mutyang yon dahil sa gawa yun sa usok. Makukuha lamang yon ng kanilang kadugo sa oras na bumuo na yon ng kanyang sariling pamilya. Nakadepende rin sa kanilang pisikal na lakas at paniniwala kung ano ang wangis na kanilang makukuha. Naniniwala si Antes na ang pinakamalakas na pagbabalat kayo na maaaring makuha ng kahit sino sa kanila ay ang wangis ng isang taong lobo. Nga pala, hindi ito literal na taong lobo. Isa lamang yung dambuhalang aso na merong bukod tanging wangis. Dahil sa matatalas nitong 8 pangil sa bunganga, kaya na may karamihan sa mga taong nakakakita rito na nasakop na ng paniniwala ng mga Espanyol na pagkakamalan yung isang taong lobo. Pero para kay Antes at sa pamilya niya, napakalayo ng wangis nila sa mga ganoong uri ng nilalang. Taliwas sa mga taong lobo, walang limitasyon at kahinaan ang ganoong wangis ng kanilang mga kadugo. Pero napakadalang lamang na magkaroon sa kanila nito. Kung hindi siya nagkakamali, sa halos 100,000 batang ipinapanganak sa angkan nila, isa lamang dito ang merong ganoong kakayahan. Hindi rin yun malalaman ng bata hanggat hindi niya natatanggap ang mutyang ipinagkakaloob sa bawat isa sa kanila para magkaroon ng ganoong uri ng kakayahan. Mahirap mang isipin pero isa si Antes sa mga pambihirang taong yon. Nagsimula ang lahat noong nakapag-asawa siya. Matapos niyang matanggap ang biyaya ng kanilang angkan, ipinakita niya sa kanyang mga kadugo kung anong nilalang ang tinangan niya. Pagsilay ng mga itong isa siyang taong lobo, marami ang namangha, habang ang iba naman, bakas sa kanilang pagmumuka ang inggit at galit. Nang mapagtanto ni Antes na sa kanya igagawad ang titulo bilang bagong pinuno ng kanilang angkan, pinili niyang talikuran ito kapalit ang magandang buhay kasama ang kanyang asawa at magiging anak nila. Nang marinig naman yon ng 3 matatandang nangangalaga sa kanilang pamilya, wala naman yung nagawa
kundi panghawakan muna pansamantala ang bakanting pwesto. Bawat isa sa mga ito, matyagang naghihintay at naniniwala na balang araw babalik si Antes sa kanila para sundin ang nakatadhana sa kanyang buhay. Ilang dekada pa noon ang lumipas hanggang sa sumapit ang kasalukuyang panahon. Nanatiling masaya si Antes sa piling ng kanyang pamilya kasama ang 8 niyang anak. Matatanda na rin ang mga ito at yung pinakapanganay niya bumukod na rin gawa ng meron na itong sariling pamilya. Ang balat kayuring nakuha nito ay ang wangis ng isang anggitay. Pangkaraniwan na ito sa kanila, subalit masaya pa rin kahit papaano itong si Antes at ang kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pangkaraniwang buhay, itinuon niya ang kanyang sarili sa lahat ng bagay na maaari niyang pagkunan ng kanilang makakain. Simple lang din ang pangarap noon ni Antes at yun ay makakain sila ng 3 beses at magkaroon ng masiglang pangangatawan ang bawat isa sa kanila. Awa naman ng Diyos, ganun nga ang nangyari sa kanyang pamilya. Sa paglipas pa ng mga araw, habang papalapit ang buwan ng Marso, puspusa na ang kanilang paghahanda dahil sa nalalapit na pagbisita ng kanilang mga kadugo. Taon-taon kasi yung bumibisita sa kadahilan ng isa sa mga pakay nito ay ang himukin si Antes na tanggapin na ang pagkapinuno ng kanilang lahi. Subalit, kahit anong gawin ng mga ito, nanatili siyang diretso sa kanyang pasya. Sa abot nga ng pagkakatanda noon ni Antes, halos hindi na mabilang ng kanyang mga daliri ang pagbisita ng kanilang mga kalahi. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pagmamatigas, umaasa pa rin ang mga ito na balang araw susunod siya sa nais nitong mangyari. Sa pagtungtong ng 5 ng Marso, minabuti naman nilang wag nang magtrabaho o gumawa pa ng mga bagay na maaari nilang pagkaabalahan. Inaasahan kasi nila noong makakarating sa kanilang bahay ang kanilang mga kadugo bago pa man noon sumapit ang 1:00 ng hapon. Pagkaraan pa ng ilang oras nilang paghihintay, doon na nga nila tuluyang nasilayan ang mga kadugo nilang naglalakad papasok sa kanilang bahay. Paglapit naman ng mga ito, agad naman yung sinalubong ng kanyang asawa kasama ang mga anak niya. Si Antes naman noon, nanatili sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, abalang-abala sa pag-iitak ng mga panggatong nila. Maya-maya pa, nang tawagin na siya ng isang matanda, dali-dali naman siya roong lumapit para makipag-usap. Pagharap niya rito, agad naman siya roong nagbigay galang sa kadahilanang yon ang tumatayong pinuno ng kanilang angkan. Kumusta ka na, Antes? Inaasahan namin na sa pagkakataong ito, tatanggapin mo na ang titulong nararapat para sa iyo. Ano ba ang kailangan naming gawin para lamang sumang-ayon ka sa aming gusto? Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman ni Antes ang sinabi ng matanda, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Wala ho akong gusto, kundi mabuhay ng payapa kasama ang pamilya ko. Bakit hindi nyo nalang ibigay sa iba ang pwestong yan? Marami pa naman diyang wangis na mas malakas kumpara sa akin. Huwag nyo ho sanang kakalimutan, ang mga taong walang kakayahang lumaban, hindi naiiba sa mga taong lumpo." Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga na lamang ang matanda habang dahan-dahang ibinubuka ang kaliwang palad nito. Pagsilay naman doon ni Antes, dali-dali naman siyang umatras sa kadahilanang alam niya kung ano ang abilidad ng matandang yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang biglang umilaw ang napakaraming bato sa paligid ng bahay niya. Sa muling pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa matanda, nasipat niya yung nakangiti, inilalahad sa kanya na ang lahat ng mutyang nakikita niya sa lugar, mararapat niyang makuha kung susunod lamang siya sa nais nitong mangyari. Dagdag pa nito na,
Yon ang unang beses niyang gagawin ang bagay na yon, kaya na may napakaswerte niya. Nang marinig naman yon ni Antes, napapikit na lamang siya habang sumasagot doon ng, Pasensya na kayo, Tandang Ugnoy. Hindi ko talaga kayang mamuno. Sa mga anak ko pa nga lang, naghihirap na ako eh. Paano pa kaya kayo na halos 500 katao? Tamad ka talaga, Antes. Ay nako, kung ganyan lang din naman ang prinsipyo mo, kalimutan mo na lang ang kasunduang ibinibigay ko. Basta, kung sakali mang magbago ang pag-iisip mo, pumanhi ka lang sa bahay ko. Kahit anong oras, may bibigay ko sa iyo ang pwesto. Nga pala, mag-iingat kayo rito. May nabalitaan akong unti-unti na ngayong gumagalaw ang mga magindarang gubat. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos naman yung marinig ni Antes, hindi naman niya maiwasang mabahala sa kadahilan ng alam niya kung ano ang uri ng nilalang na tinutukoy nito. Ayon kay Antes, na ang mga magindarang gubat ay ang isa sa mga nilalang na kinakatakutan ng aswang sa kanilang lugar. Bukod kasi sa hindi yun namimili ng pagkain, ultimo mga aswang, walang takas sa mga kamay nito. Dagdag pa ni Antes na minsan na siyang nakakita ng magindarang gubat na kumain ng aswang ng buo. Bago yun tuluyang luluni ng nilalang, ginapos niya muna ito gamit ang malaahas niyang katawan na siya namang pumatay sa aswang. Nang mapagtanto ng magindarang gubat na patay na ito, doon na niya sinimulang luluni ng aswang mula talampakan hanggang ulo. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga magindarang gubat ay ang isa sa mga kalahi ng mga magindarang kalimitang naninirahan sa mga islang malapit sa dagat. Kagaya ng mga ito, meron din yung kalahating katawan ng ahas na merong berdeng kaliskis. May mahaba ring buhok ang nilalang na yon at meron yung bungangang maihahalin tulad mo sa bunganga ng isdang may matatalas na mga ngipin. Kalimitan din sa mga nilalang na yon, purong mga babae. Hindi rin yung gumagalaw o tumutungo sa baryo na hindi dala ang kanilang mga makakamandag na mga sumpit. Ayon kay Antes na, 5 dipa ang haba nito at sa oras na tinamaan ka ng sumpit na yon, mapaparalisa ang buong katawan mo. Ni kakayahang mag-isip, hindi mo na magagawa pa. Kalimitan din yung ginagamit sa mga aswang na lipad para hulihin ang mga ito sa kasagsagan ng gabi. Napakahusay din ng mga magindarang gubat na magkubli, gawa ng ang mga balat nito parang mga balat ng pugitang nag-iiba-iba ng kulay. Ayon pa sa matandang namamahala sa kanilang angkan, hindi nila mawari kung bisa ba yun ang mutyang tinatangan nila o hindi naman kaya'y pangkaraniwan na itong abilidad sa mga lahi nila. Dagdag pa ng matanda na sa oras na hindi gumalaw ang mga magindarang gubat, hindi ito natutunugan. Ultimo aso na merong matatalas na paningin at pang-amoy, walang kakayahang makasilay o makaramdam nito. Kagaya ng ahas, napakatahimik din ang bawat galaw ng mga nilalang na yon tuwing sumasapit ang takip silim. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad naman ni Tandang Ugnoy sa kanya na iwasang magpakakampante ng husto, lalo pat hindi kumikilala ang mga nilalang na yon. Naniniwala rin ito, araw na lamang ang bibilangin para maligaw ang mga magindarang gubat sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ni Antes, agad naman siya roong humingi ng tulong para sa karagdagang proteksyon ng kanyang mga anak. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang tumungo sa kanilang mga kadugo na kasalukuyan doong nagkakasiyahan. Habang naglalakad silang dalawa, napansin naman noon ni Antes ang mga kamag-anak nilang masayang nag-iinuman ng tuba. Pagharap naman nila sa mga ito, doon na nagsimula ang masaya nilang usapan.
Makalipas pa noon ng ilang oras, ramdam na ni Antes ang kalasingan sa kanyang katawan. Hindi lang kasi tuba ang kanilang iniinom, gawa ng sinasabayan pa nila yon ng lambanog. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, nag-umpisa ng magpakitang gilas ang bawat isa sa kanila. Sa 15 niyang kadugo, lahat ito ay nagpamalas ng mga anyong tinanga nila. May wangis roon ng tikbalang, ang gitay, markupo, at ang higit sa lahat, si Tandang Ugnoy na tinangan ang wangis ng isang diwatang kuweba. Maliban sa anyo niya, yon ang pinakamalakas sa lahat ng nagpakitang gilas. Pagkaraan pa ng ilang minuto, matapos magpakitang gilas ng lahat, paisa-isa na yung tumingin sa kanya. Hindi naglaon, bigla na lamang niyang narinig ang mga kadugo niya na inuutusan na siyang ipakita ang kanyang anyo. Hoy Antes, lahat kami rito nagpakitang gilas na sa'yo ah. Panahon na siguro para ikaw naman na magpakita ng anyo mo. Huwag ka nang mahiya. Alam naman namin kung ano yan eh. Wika ng isa sa kanyang kasama. Nang marinig naman ni Antes ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang dahan-dahang tumatayo. Sa pagtahimik naman ng kanyang mga kasama, pasimple naman siyang nagsambit ng mga buhay na kataga at sa isang iglap, bigla namang nabalot ng kadiliman ang paligid. Kahit yung buwan noon ay napakaliwanag, unti-unting nagtago sa napakakapal na ulap. Pagsilay naman ng mga kasama niya sa napakaputi niyang mata, bakas sa mga ito ang takot sa kanilang mga pagmumuka. Maya-maya pa, nang bumalik na ang liwanag ng buwan, doon nila nasilayan ang malataong lobo nitong wangis kung saan kitang-kita nila ang mga nagsisilakihan nitong kadena na nakapulupot sa mismong kamay, binti at katawan nito. Ayon kay Tandang Ugnoy na, ang mga kadenang nakapulupot sa katawan ni Antes ang siyang pumipigil sa nag-uumapaw nitong lakas. Dagdag pa nito na, sa oras na inalis na niya ang kadena sa kanyang katawan, tanging mga diwata na lamang ang makakapigil sa kanyang kakayahan at kapangyarihan. Mariinding inilahad ng matanda, hindi siya nilalang na nahahanay sa panig ng kaliwa. Isa siyang nilalang na namamagitan sa dalawang puwersa kung saan kaya niyang pumanig sa kahit alin doon, depende sa kalaban niya. Dagdag pa nito na, ang ganoong katangian ng wangis ni Antes ang siyang kinahahangaan niya ng husto. Matapos ang kanyang pagpapakitang gilas, agad naman siyang bumalik sa kanyang kinauupuan. Pagkaraan pa ng ilang oras, nagpaalam na rin ang mga kadugo niya dahil sa napakalalim na ng gabi. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang hinintay si Antes kundi ang paglitaw ng mga magindara sa kanilang lugar. Noong una, napakapayapa naman sa kanila, pero habang tumatagal, meron na siyang napapansing kakaiba. Hindi niya mawari pero paminsan-minsan may mga pagkakataong nakakasilay siya ng mga babaeng nakasuot ng mahabang damit, dahan-dahang umaaligid di kalayuan sa bahay nila. Dahil sa hindi naman yun gaanong nangingialam sa kanilang mga ginagawa, minabuti niyang yon ay ipagsawalang bahala. Alam naman ni Antes na mga magindarang gubat ang mga nilalang na yon, pero hindi niya yun pinangungunahan. Basta sa isip-isip niya, ipagtatanggol niya lamang ang kanyang pamilya sa oras na makigulo yun sa kanila. 5 araw pa ang lumipas, doon na nga naganap ang kinakatakutan niya. Sa pagkakatanda ni Antes, magbabandang 5:00 na noon nang masipat niya ang paggapang ng mga magindarang gubat sa talahibang malapit sa kinaroroonan ng bahay nila. Pagramdam naman niyang umaaligid na ang mga nilalang na yon, agad naman niyang pinapasok sa loob ng kanilang bahay ang kanyang mga anak para masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Matapos yan, dahan-dahan naman siyang umupo sa ilalim ng lilim ng isang puno habang patuloy na nagmamasid sa paligid.
Maya-maya pa, nang akmang tatayo na siya, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang makaramdam ng isang matulis na bagay na bigla na lamang bumaon sa kanyang dibdib. Pagsilay niya rito, agad naman niyang nasipat na balayaw ng sumpit ng mga magindara, kung kaya't ang ginawa niya, mabilis na siyang nagpalit ng anyo. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang hinanap ang mga nilalang sa buong paligid. Hindi naglaon nang makuha na ni Antes ang amoy nito. Agad naman niya yung sinundan hanggang sa dumating ang puntong doon niya na nasilayan ang dalawang nilalang na nakapulupot sa sanga ng puno ng akasya. Matapos naman niya yung makita, umangi lang naman siya ng malakas habang patuloy niyang pinagmamasdan ang pagbaba ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto nang humarap na sa kanya ang dalawang magindarang gubat, napangisi na lamang siya habang nagwiwika sa mga ito ng, "Nagkakamali kayo ng binangga." "Akala niyo ba tatalabang laso niyo sa wangis ko?" Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siya nitong inasinta ng mga hawak nitong sumpit na siya namang kampante niyang sinalo. Sa halos 20 tinik na bumaon sa kanyang balat, ni isa sa mga ito walang tumalab. Nang masipat naman yon ng dalawang magindara, agad naman itong itinigil ang ginagawa nila. Akala ni Antes aatras na ang mga nilalang na yon, pero tila bang mas naghangad lamang ang mga ito, napaslangin siya. Hindi naglaon, nasipat na lamang niya yung sumugod, kaya namay ang ginawa niya salubungin na rin ng mga ito. Sa isang iglap, bigla namang sumiklab ang labanan sa kanilang mga panig na siyang naging sanhi upang pagtulungan siya ng dalawang nilalang. Habang pinupuluputan nito ang kanyang katawan, panay naman ang pagkagat niya sa katawan nito hanggang sa tuluyan niya ng matanggal ang makakapal nitong mga kaliskis. Nang masipat naman yon ng magindarang kanyang inatake, pilit naman itong inilayo sa kanya ang parte ng katawan nitong wala ng depensa, subalit sa kasamaang palad, hindi niya na yon tinantanan pa hanggang sa dumating ang puntong maligo na sa sarili nitong dugo ang magindarang pinagtutuunan niya ng kanyang atensyon. Dahil sa pangyayari, unti-unti na yung nanghina at kasabay nito ang pagkakaroon naman niya ng pagkakataon para tuluyan na yung kitila ng buhay. Habang pilit na nagpupumiglas ang nilalang, dahan-dahan naman niyang ginapang ang mismong katawan nito para dukutin ang puso. Maya-maya pa, pagdating niya sa may bandang kamay ng magindara, buong puwersa naman niya yung sinakmal na siyang naging sanihi upang kumalas ang mismong kamay nito sa kanyang katawan. Sa pagbagsak naman ito sa lupa, doon na niya isinakatuparan ang kanyang binabalak. Pagkakuha niya ng puso ng nilalang na yon, agad naman niyang ibinato ito sa isa pa nitong kasama, sabay sunggab sa kinaroroonan nito. Habang nagbubuno silang dalawa, wala na ring nagawa ang nilalang na yon matapos nitong maramdaman ang napakatalas na kuko ni Antes na bigla na lamang tumarak sa kanyang katawan. Paulit-ulit pa yung nagpupumiglas pero dahil sa pagkalat ng dugo nito sa lupa, unti-unti na rin yung nawalan ng lakas hanggang sa hindi naglaon, nagawa na niya yung mapugutan ng ulo. Sa pagkamatay ng mga nilalang na yon, agad naman niyang sinakmal ang mga bangkay nito para itali sa puno ng akasya. Nag-iwan din siya roon ng babala sa mga kauri nitong nilalang na wag na nilang tangkain pang maghigante kung ayaw nilang matulad sa kinahinatna ng kanilang mga kasamang nangahas na pumaslang sa kanya. Matapos naman niya yung gawin, agad naman siyang bumalik sa bahay nila na para bang walang nangyari. Magmula rin noong nangyari ang kaganapang yon, napansin na lamang ni Antes na tila bang dinaraanan na lamang ng mga magindarang gubat ang kanyang tahanan. Dahil dito, minabuti naman niyang manahimik sa kadahilanang wala naman itong ginagawa para ilagay sa panganib ang buhay ng kanyang mga anak.
Alam mo, Pinuno, bagaman na maalam na itong si Antes, marami pa siyang ginawang pagbabago sa kanilang baryo na tanging siya lamang at ang kanyang pamilya ang nakakaalam. At ang kanyang mga naging karanasan noon ang paulit-ulit niyang ibinahagi sa kanilang mga kadugo tuwing sumasapit ang araw ng kanilang angkan na tinatawag nilang Bulaw. Bulaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng lahi nila Antes. Hindi sila nasa panig ng kaliwa, wala rin sila sa panig ng kanan, pero kung gugustuhin nilang pumanig sa kahit na anong side, pwede nilang gawin yun. 'Di ba? Ang galing lang na yung abilidad nila, yun nga, nakakapagpalit sila ng wangis, tapos bukod pa dyan, may mga tinatangan silang mutya. Lalo na yung tumatayong pinuno, kasi nga hindi tinanggap ni Antes yung pagiging pinuno ng angkan eh. Ang galing nun, napalutang niya yung lahat ng mutya na nakapaligid sa lugar ni Antes. Tapos yung wangis niya, diwata ng kuweba. Sobrang galing nun. Kinilabutan nga ako yung parang contest nila, yung paisa-isa silang magpapakita ng gilas. Ang galing nun. Tapos yung mga magindarang gubat naman, alam ko nabanggit ko na to, o narinig ko na to kung saan, talagang mapupusok tong mga nilalang na to. Wala tong pakialam kahit anong lahi ka pa. Basta kapag nakaramdam sila ng gutom, kakainin ka talaga nila. Pero dito ko lang din nalaman sa kwento na to na meron palang kinakatakutan to. 'Di ba? Pero yung takot na yon kailangan mong i-earn. Hindi siya yung basta matatakot lang na sinindak mo o kung ano. Hindi. Pakitaan mo ng aksyon. Yun yung ginawa ni Antes, kaya yung mga magindarang gubat umiwas na sa bahay niya. Overall, sobrang naastigan ako sa kwento na to. Maganda sana kung series 'di ba? Tapos tinanggap ni Antes yung pagiging pinuno, something like that. Kaso, syempre, hindi natin pwedeng baguhin yung kwento. Baka sabihin nung nag-send, hindi naman yun yung pinadala ko sa iyo, bakit binabago mo, di ba? Yun lang, sinabi ko lang na parang ang ganda. Pero yun nga, isang kwento lang to. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.